Hello mga lalabs, ayan, ito na naman ang inyong ating Shemka Philthai. Ayan, so may mga nagtatanong po sa akin mga lalabs kung paano daw po magpapayat nang hindi nagda-diet. Ayan, so saka hindi din daw po nag-e-exercise at hindi rin daw po nag-walking, ganon, o kaya nagja-jogging, mga ganon. So meron po akong tips sa inyo na healthy din po sa ating katawan, and then iwas din po sa sakit. Ayan, so ito pong tip ko na po ito ay may benefits din po sa ating katawan. Ayan, so ako kasi napapansin din po yung mga nakakakilala po sa akin dyan na bakit daw ang bilis-bilis ko daw pumayat at ang bilis-bilis ko din daw po magpataba. Actually, hindi rin po ako nagda-diet mga lalabs. Hindi po uso sa akin ang diet. Pero pagka gusto ko pong pumayat, meron po akong paraan kung paano po pumayat ng healthy ang katawan natin na hindi po kailangan ng diet. At hindi rin po natin kailangan yung mga hindi kakain ng mga carbs, ganon, yung mga hindi kakain ng mga matataba, ganon, para daw hindi daw tumaba. So yung sa akin naman po, iba. Ayan, so pwede akong kumain ng mga mataba, pwede rin akong kumain ng mga carbs. Ayan, so ituturo ko po sa inyo step by step kung paano po mag-diet or magpapayat nang hindi nagda-diet, ganon. Ayan, so kung paano magpapayat nang hindi nagda-diet na pwedeng kainin yung gustong kainin. Ayan, so ganito po yon. Pero before that, pag hindi pa po kayo nakaka-like sa aking video, nakaka-share sa aking video, nakaka-subscribe and nakaka-bell sa aking video, ayan, don't forget po sana akong i-like, share, and subscribe sa YouTube channel ko para po updated po kayo sa aking susunod na mga video. Ayan, so let's get started mga lalabs. So ayan mga lalabs, nagbabalik na ang inyong ating. So tuturuan ko po kayo kung paano po kumain, ayan, ng proper. Ayan, so ituturo ko muna sa inyo kasi may napapansin din po akong mga kaibigan ko na Mars, nagda-diet ako ng ng 12 hours, 16 hours, sabi nila sa akin. Hindi ako kumakain. Pero after that, kakain na ako ng ng kanin, ng mga ng ulam, ganun. Pero kakain daw siya mga 3 cups of rice, 2 cups of rice, ganun. Ang dami, di ba? Hindi ka kumain ng 12 oras o 16 hours na hindi ka kumain tapos kakain ka ng biglaan. So, ang magiging resulta niyan, mag-bloated ka. Ayan. Ano yung bloated? Lalaki yung tiyan mo. Ayan. So, nagda-diet ka nga, hindi ka nga kakain ng 12 hours or 16 hours, tas kakain ka naman ng heavy. Ang magiging cause niyan, lalaki yung tiyan mo at magkakagastro ka pa. So, speaking of gastro, may gastro din po ako dati. Ayan, hanggang ngayon, may gastro pa rin po ako hanggang ngayon. So, ginagamot ko po yan. Kaya, tuturuan ko rin po kayo kung paano siya gamutin. Ayan. Ayan, so, yun yung cause nung kasi pagka kumakain ka ng halimbawa mabibigat, halimbawa kung kumain ka ng rice, kakain ka ng 1 cup, 3 cups, ganun. 1 cup okay lang eh, pero pagkakain ka 2 cups, 3 cups, ganun, yung mga heavy, mabibigat, yan, nagbo-bloated ka dyan kasi kapag kumain ka na ng karne, tas dadagdagan mo pa ng maraming rice at extra rice, magbo-bloated ka, magiging yung malaki yung tiyan mo and magkakaroon ka ng gastro. Kaya pag malaki ang tiyan mo, ibig sabihin may gastro ka. Ayan, minsan nararamdaman mo pa sa katawan mo na parang nasusuka ka, ganon. Kasi umaapaw na yung gas diyan sa ilalim ng iyong sikmura. Kaya minsan naisusuka mo na. So ganon yung gastro. Alam ko yan kasi may gastro ako. Ayan. So ugali ko yan noon. Pero no, hindi siya advisable para sa atin. So ngayon, wag kang kakain ng bloated na marami ka agad. Kung halimbawa, hindi ka kakain ng 12 oras tas bigla kang kakain ng napakarami, mali yun.
So ituturo ko po sa inyo kung paano po kumain ng proper. Ayan, kakain ka sa isang araw kahit 6 na beses, 8 beses, walang problema. Pero ganito yan, pero every 3 hours. Ayan, so every 3 hours kakain ka. Depende kung anong gusto mo kainin, chicken, fries, ganun, burger. Kakain ka pero huwag masyadong marami. Ayan, so every 3 hours kakain ka. Kahit anong carbs dyan ang kainin mo, pero pakunti-kunti lang. Ayan, so yan po ang ginagawa ko. Halimbawa patikim-tikim lang. Kumbaga sa isang, kung halimbawa gusto mong kumain ng kanin, ayan, so kakain ka ng kanin, imbis di 1 cup of rice, huwag kang kakain ng 1 cup of rice, hatiin mo. Diba sa isang araw 3 beses tayo kumakain ng kanin, hatiin mo yung 1 cup, gawin mong half cup ng rice, yun ang kainin mo. And then kakain ka rin ng ulam syempre, so huwag masyadong maraming ulam, so dapat kaunti-kaunti lang. Kung gusto mong kumain din ng mga fries, ganun, dapat kunti lang din, hindi masyadong marami. Kapag after 3 hours, pwede mo naman ituloy, kainin ulit. Ayan, kung nabitin ka sa una lang kasi yan mahirap. Sa una parang, ay, gutom pa ako, gusto ko pang kumain, kamo. No, ano yan, masasanay ka rin. Kasi sa umpisa talagang hindi ka sanay. Sa umpisa, ay, gutom na ako. Ayan, gutom na ako, gusto ko nang kumain, gusto kong kainin to lahat, ganon. Pero wag mong kakainin siya lahat. Ang dapat kainin mo ay konti lang. After 3 hours, di kainin mo ulit yung tira mo kanina, di ba? After 3 hours, kainin mo ulit. O kung gusto mo ulit ng after 3 hours, kakain ulit. Kakain ka ulit ng 3 hours. Basta every 3 hours, araw-araw yan. Every 3 hours ka kakain ng pakunti-kunti. So yun po yung healthy na hindi po nagda-diet. Kasi hindi ako nagda-diet, pero kain ako ng kain. Every 3 hours, kumakain ako kunti-kunti, kunti ng kunti, ganun ang ginagawa ko. Ayan, so talagang yung mukha ko, hindi na yan papayat kasi talagang mataba talaga yung inborn yung mga lalabs. Kasi malaki din po ang aking cheekbones, kaya hindi na po, ayan, papayat. So, ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung katawan ko nung ginawa ko po yan. Every 3 hours. So, ito po yung aking katawan, kasi ako tumaba talaga ako ngayon ito yung pinakamataba ko na itong katawan ko na ito na yung pinakamataba ko kasi 'di ba nung nanganak ako. So saka hindi po talaga ako nag 3 hours noon. So kung gusto niyo mag 3 hours noon, ganito po ang magiging itsura ng inyong katawan. Ayan, so yan yung ginagawa ko po nung hindi pa po ako nanganganak. Kaya yan ang ginagawa ko lagi. Pero kayang-kaya kong ibalik yan kung gugustuhin ko. Ayan, so kasi lagi akong kumakain ngayon ng bloated. Pero every 3 hours din, pero marami. Every 3 hours din, pero marami akong kumain pa rin. Ayan. So kung gusto nyong sumeksi, lumit ang katawan nyo, kagaya nyan, dati sa katawan ko, ayan. Every 3 hours pa kunti-kunti ang kainin nyo. Ayan, so hindi po kayo nagda-diet dyan. Kahit na kumain na kayo kumain ng carbs or what, basta every 3 hours, kunti-kunti lang, kunti-kunti. Kumbaga sa isang kutsara, 3 kutsara lang sa 3 oras. Ganon. Para lang may magiling yung tiyan nyo. Kasi halimbawa pagka tumatanda na, ganon, pag tumatanda na, yung mga matanda na humihina na yung gilingan sa tiyan natin, di ba? Ayan, parang bata din. 'Di ba mahina yung gilingan sa tiyan? So kailangan din healthy yan para din sa mga matatanda. Ang mga matatanda hindi na rin sila pwedeng kumain ng heavy kasi magkaka-diabetes o maha-high blood sila. So sa ayan, excuse me po. Nangati yung lalamunan ko. So kailangan po nating kumain every 3 hours ng kunti-kunti. Ayan, so healthy din po yan para din po sa mga may diabetes diyan. Yung mga diabetes dyan, more on gulay and more on gulay kayo and fruits. Ayan, so number 1 na dyan gulay talaga sa mga diabetic. Ayan, so saka healthy benefits din po yan para hindi po tumaas yung blood sugar nyo. Every 3 hours po talaga ang kain. Ayan, so yung mga iba kasi nakain sila kasi ng 3 beses sa isang araw, ganun. Yung mga iba, dito sa Israel kasi, syempre nagtatrabaho yung mga iba 2 beses lang sa isang araw kumakain. Yung mga mahiling mag part-time dyan. Kasi ako noon, kaya ako nanabadin. Kasi pagka naglilinis bahay kasi ako, nagpa-part-time ako sa mga amo ko. Ang ginagawa ko po,
2 beses lang talaga ako kakain. Pero pagkakain ako ang dami. Kaya nag-bloated ako. Doon ako nagka-gastro. Kaya rung yun. Kailangan nyo talagang kumain every 3 hours ng konti-konti. Promise. Gawin mo yan. Every 3 hours kakain ka ng pakunti-kunti. Promise. Balikan mo ako pag hindi ka pumayat. So, kasi yan po ang ginagawa ko. Naituro ko na rin po yan sa mga kaibigan ko. And then, nakita ko din po ang resulta. So, ang papayat din po nila ngayon. So, nagpasalamat din po sila sa akin kung saka naging healthy sila. Kaya meron akong kaibigan na high blood din na nagtatrabaho dito. So, tinuruan ko din po siya kasi high blood nga siya. Kailangan din niya ng every 3 hours na kain. Every 3 hours talaga siya. So, yun lang po. Madali lang. Yun lang ang gagawin nyo. Every 3 hours, hindi na kayo mag-exercise. Ayan, kung gusto mag-exercise, much better, di ba? Much better. Pagkasama nyo ng exercise, jogging, walking, much better. Pero, kung napapagod naman kayo, parang ako pagod lagi. Ayan, pagod lagi. Siyempre, may alaga akong bata, naglilinis pa ako ng bahay, nag-YouTube pa ako. Ang dami kong trabaho, mga lalabs, kung alam nyo lang. Ayan, dami ko talagang trabaho. Pero, hinahati-hati ko yung oras ko para mai-ano ko lahat yung time ko ba. Ayan, so sana po nakatulong po ako sa inyo. And then pagka nagawa nyo na po yung every 3 hours within isang buwan, sa isang buwan, nagawa nyo po yan ng isang buwan, mag-comment po kayo sa akin ulit dyan sa video ko. Sabihin nyo sa akin kung pumayat ba kayo o hindi. Or kung halimbawa high blood kayo or diabetic kayo, pagka ginawa nyo yung every 3 hours, tapos pakunti-kunti yung kain nyo, high blood kayo or diabetic kayo, mag-comment din kayo sa baba kung nabago ba yung blood pressure ninyo o nabago ba yung blood sugar ninyo. Ayan, kasi ginagawa ko din po yan sa tatay ko noon. Kaso ang tatay ko matigas talaga ang ulo. Kung hindi matigas ang ulo mo, papayat ka, gagaling ka. Ayan, kung matigas ang ulo mo, walay talaga. So, kung gusto mong sumunod, sundan mo itong tutorial ko. Kung ayaw mo naman, bahala ka na sa buhay mo, ganun lang yun. Ayan, so mga lalabs, sana po ay naibigan nyo po ang aking tutorial for today. Pagka nagawa nyo po yan, mag-comment lang kayo sa baba. Ayan, so maraming salamat mga lalabs. Sana po wag nyo po akong kalimutang i-like. Share nyo na rin po ang aking video para malaman ng iba. And then, pakisubscribe na rin po ang aking channel para po updated po. And then, i-ring bell nyo po para po updated po kayo sa aking susunod na mga videos. Ayan, maraming salamat mga lalabs. I love you all. Bye!